Guys, i-flex ko lang yung bag binigay ni Ate Beth sa akin. Wow, social naman. Tapos ito siya. Meron siyang sling bags. Oh, ganda. Tapos ito. Oh. Diba? Ang ganda niya. Nice and cozy. Lakome yun. Diyos ko naman. Try natin. Wow, may handbag siya. Pwede siyang handbag. Wow, sana po. Wow, ganda niya. Tapos, yung isa, gawin natin yung handbag. Two in one. Ang cute ng handbag. Perfect. Thank you, ate. Ganda. Ang ganda. Tuwa yarn. Ganda. Ba't natuwa Nice. ako? Nice. So, social. Thank you.